Hello, what's up everybody? And for today's video, we're going to install Yamaha Aerox aftermarket lever. So una natin gagawin, tatanggalin natin itong visor. So yan, tanggal ko na yung screw. Then, ito na yung visor. After that, merong screw rin eh. And isa, dalawa. Nasa labi isa. Wala na yun. Tapos may clip lang din agad. Yeah. So hindi na to kasama. Hindi na to kasama. Ito na lang. Tapos meron tayong clip ulit din eh. Yung depress. Yan, tanggal yung neck. So ayan, clip lang siya. Clip nyo sa taas, tuklapin yung ganun, tapos slide down, hindi pa taas, magpabali yung clip. So pababa, tapos patuklap nyo ganun. So para matanggal yung sa likod na part, tanggal nyo itong screw. May screw rin, dalawa magkabilaan. So once natanggal nyo na, tanggal nyo. Tanggal nyo siya. Yan guys, tornilyo. Yung proof ng clip. Clip ulit, pero clip din lahat. Ito na yung open para ma-access tong lever. Yan. Ito na yung dalawang bolts para mapalit natin yung aftermarket. So tatanggalin natin. Ako yung 10 mil na red para pambuksan natin. Ayan. Para matanggal, kailangan ganyan, tapos makikita nyo yan, parang may haba na barrel, diba? Yun, nakatapat dun, kailangan nyo i-twist, tapos pahugot ng pataas para matanggal dito sa parang ano na to. Huwag nyo wawala to guys, itong spacer na yun, importante yun. So ito na yung aftermarket. So bago natin ilagay, make sure na lagyan natin ito ng grasa at linisin natin. Tatanggalin niyo yung mga lumang grasa. Yung bolt yung dati, nasa niya rin siya. Lagyan yung lubricant board. Tsaka natin papalitan ng bagong grasa. So, ilagay natin yung grasa, yung bagong grasa. Ilagay natin itong bagong lever. Ilagay natin dito.
pag nilalagay natin yung cable, sunod natin so pitin na natin. So nailapat na natin, lagay na natin yung nut. Ayan. Para nagano siya ng tama. Humihit ng tama. Once na nagpitan na natin, linisin na natin itong paligid, mga grass na natitira, mga nalagyan. Ayan. So ganun din sa kabila, tinanggalin ko lang din to. Tapos may nut din sa ilalim, tapos grasa, then ayan, bed. So balik nyo na lang yung cover, then yan na siya, yan na yung lever. So adjustable siya. Yan. So I think that's for today's video, and I hope na nag-enjoy kayo. Don't forget to like and subscribe, and next video.